Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Papa Chups TV sa aking YouTube channel and Facebook page. Follow and subscribe now. Madami tayong pag-uusapan ngayon mga kapapa ko dyan. Lalo na sa ating reaction uh, picture na nalabas ngayon. ba? Diba? Usap-usapan ngayon si BBM. Usap-usapan ngayon si Isko usap-usapan ngayon si Doc Willie Ong, di ba? At bakit? Ngayon malalaman nyo dito kay Papa Chups TV. Yan, ano, na alam natin yung mga istorya at mga pangyayari na gaganap sa labas at loob ng Pilipinas at lalo na ngayon sa politika ng ating uh, pinag-uusapan. Madaming mga pangyayari na gaganap. Kaya naman, mga papa natin dyan. Ito na ang ating reaction. Isko sa Mindanao. Masakit ba, Doc Willie? Pero ba diba, makakita yung arrow. It reflects kay Doc Willie and BBM. So, kasama po sa usapan ngayon, si BBM syempre. Bago natin puntahan si Doc Willie Ong and Isko, unahin muna natin si BBM dahil ilang araw po at until now, pinag-uusapan ang kanyang bandage. Ang kanyang may pulso. Diba? Kung saan, ito po ay nasa left hand ng kanyang left hand. Okay? Pero kasi, may mga picture kasi lumabas during his campaign na yung kanyang tinamaan o hinawakan ng mga tao sa kanya na hinilahila siya for whatever reason, kung talaga bang uh, ito sinadya, o ito ay uh, nagkataon lamang, ito po kasi nangyari ay sa kalookan. So, I feel na yung kalookan is hindi naman siya baluartin Isko kasi parang lumalabas doon is parang somewhere Isko movement yung gawa noon for, for BBM. Or, may mga komento kasi nga labasa na, o oh, bakit siya hinila? Akala ko ba mahal siya ng kanyang mga fans. So, magganin yung lawalabas. So, baka naman daw, hinila, hindi naman sinasadya or pagkahila sa kanya is uh, pinagkaguluhan nga siya dahil gusto nga siya mayakap o maawakan. So, ang tendency nga niya, mutik na siyang mahulog dahil maraming talaga nag-akap uh, nag sa kanyang mga kamay, sa kanyang braso. So, kasi siyempre, yung sa kanya kasi tumatakbo, di ba? So, kung hindi niya hihilahin yung kamay niya paalis uh, ang tendency na matumba siya o mahulog siya. Yan. So, anong sa kasi ngayon, bakit daw kasi yung bandage ni BBM ay nasa kaliwa, gayong ang nahila sa kanya ng mga taong bayan ay yung kanang ng kamay niya. So, ang sinasabi po dito sa ng, ng kanyang uh, sa na sa Tordevic, ito po ay nangyari ng magkaibang insidente. Okay? So, hindi po yung nangyari na yun, sinasabi natin, nagkasugat nga siya sa left, ay bakit, bakit yung kanyang kanan ang dapat masusugatan, bakit nasa left? So, ang totoo pong story to Arthur, according kay Attorney Vic, ay magkaibang esidente, yung sugat niya sa left side ng kanyang kamay, ay talagang may sugat na talaga sa pulso dahil nga sa dami ng taon nung mga panahon unang araw pa ng kumpanya hanggang sa nagtuloy-tuloy na hanggang sa infection na nga at ngayon may bandage na so ang pinapalabas kasi sa social media lumalabas is yung right hand niya daw ang nasugatan so hindi po ang actual na nasugatan sa kanya is yung kanyang left hand pero yung during the caravan sa kanyang uh, pag-iikot sa kaloocan yung kanyang right hand naman ang nahila at nagkaroon ng tendency na muntik siya mahulog at parang tinapik niya pa agad, paalis. O, so, hindi mo ma hindi na masabi kung yun ay sinadya or nagkaroon ng edit sa pagkakako ng photos o talagang nag din kay BBM na hilahin niya kasi nga tumatak pa yung karab mamadali rin yung takbo ng kanyang sakyan. So, hindi po totoo na yung kanyang sugat ay dapat nasa kanan kasi po magkaibang insidente yung nangyari kay BBM. Okay, pumunta na po tayo sa Isko, sa Mindanao. Yan. So nakita po natin, day 2 na mag ni Yorme at kahit ako, ah uh, feel ko, na feel ko lang to ha, for my own opinion, na feel ko yung pag sa uh, salubong sa kanya ng Maguindanao. Sobrang dami ng tao. As in, kita mo yung doon, makakita yung parang solid na solid talaga ang datingan. Okay? So, sabi nga ni Yorme, ah, ito yung aking, ah hindi ako nagkamali sa pagpunta ko dito at ito yung una kong bayan na pinuntahan, ang magindanaw So, talaga nagpapasalamat siya ng bonggang-bongga. And ngayon po, si Isko naman ay nasa kanyang day 2 ng kanyang caravan, nasa Katobato naman po siya nag-iikot ngayon sa part pa rin ng Magindanao. Ah, Magindanao. Ay, Mindanao. Okay, uh, Magindanao. And, nagkaroon din siya kayo ng courtesy call sa uh, Bangsa Moro. Yan. At ang sabi sa kanya ay parang upcoming president na ang tawag sa kanya ng uh, Muslim country. Yan. Talaga namang mga uh, marami po ang nakita natin talaga sumusuporta kay Isko ng mga Muslim. Siguro dahil na rin uh, uh, isang advantage na rin sa kanya yung kanyang kasamahan na si Samira Gutok. Kasi po isa sa isa po siyang Muslim. Okay. And then puntahan natin ang masakit ba Doc Willie? Yan. So ito kasi ngayon yung trending na pag-uusapan. Kasi for the past na ilang linggo hindi naman nagsasalta si Doc Willie Ong or nakapagbanggit siya during siguro last month pa pero ngayon na lumalabas yung mga issue regarding sa yung parang naghihinanakit siya o may sama siya ng loob sa nangyayari kasi nga ang nangyayari kasi ngayon nagkakaroon po ng bagong tandem si Isko ay nakapatandem lagi kay Sara so ka nagkakaroon ng mix na tandem at naiiwanan siya kaya parang na-hurt din siya sa mga naririg niya na hindi siya kasama o hindi siya pinipili ng mga groups lagi na naiiwan siya, lagi ang tatandim din po ay isko sara, isko sara, ganun ang nangyayari. So, para na na yung isko do So, sa gaya na sinabi po ni na babasa natin na parang ginamit lang daw ni Yorme si Doc para sa pagkapangulo ah uh, may mali po doon kasi nakita ko din yung uh, reaction po at uh, komento ni Yorme regarding dito kay Doc na sabi niya sana pag binoto niyo ako iboto nyo na rin po yung aking katandem na si Doc Willie Ong. Yun po ang sabi ni Yorme sa interview. So, wala pong katotohanan yung lumalabas na iniiwanan ni Yorme si Doc Willie Ong. Nagkataon lamang po talaga na hindi natin, hindi natin hawak yung mga tao. At, syempre, mis, mas pil nila, ba diba? Mas pil nilang pagsamahin si Isko sa ibang kandidato. So, wala tayong, wala tayong choice. Di masa demokrasya po tayo eh ba? Diba? So, masakit pa Dok Willie Ong. Depende po yan kung gaano niya tatanggapin na pangyayari. Kasi nasa politika po tayo eh. Ganyan po talaga. So, si BBM po until now, pinapagaling na po yung kanyang kamay dahil may bandage. At si Isko naman po ay patuloy ang pangangamba niya dito sa Mindanao. Yan. Matili po kayong nakatuto kay Papa Chubbs TV sa aking YouTube channel para po update kayo sa mga bagong balita na makakatulong sa inyo sa pagpili ng ating magiging next president sa darating na Mayo. Don't forget to subscribe Papa Joops TV.